channel. Dito kami ngayon sa MAYON, Skyline. And welcome to my channel. Dito kami sa MAYON with Chora. First time yung sumama sa vlog ko, pero na ano ko lang, bigla ko lang siyang naaya. Yung pinaganda namin. Medyo 30 minutes na. Pero madali lang pumunta rin. Kung makakamunta kayo dito, wala naman bayad. It's free. Para may mga yung mga kainan, nalagod kayo. Ito rin dyan. Si Jowa Beres. Hanap kami ng kainan. Pumunta kami sa Rosary. Siyempre, kakain kami ng kwek-kwek. Kain muna kami.
giant treasure here sa taas ng Mayon. Tara! Kami after this. Thank you for watching mga daba. Don't forget to like and subscribe.